Ay, sarap na. Galingan mo, Jim! May mochi! Oh! What? Nakakapos ka. Sige naman, Kaya walang isa. Reaction, tuman lang ako. Ini papa itu sleep down sampai doa.
Mag-adjust pa. Ano? Medyo mo yan. Kasi isang tayo. Isang tayo. Tumakbo lang ako. Oh, shit! Hindi ka kasha. Nag-sprint na ako. Oh, naka-stop siya. Things are really. Hi, Buster. Buster, this is your Buster plus one. What's your name? Andrew. You're also magaling na kid. Yeah? Bawal ba doon? Bawal ba doon? Hindi ba?
Paano ba? Ano yan? Nangyayari yun kasi minsan ako ulit ang Oo, kaya sabi ko, yan, Ikaw, dalawang sa. inintay ko mag-stop typing sa Ako mag-block dito. May monoblock na sa pwesto natin. Ba't yung number ba? Sumasan pa ka sa parent ko study sa sabihin ko rin sa mga sa yan. Kaya hindi ba ay sa number? Nagawa na sila. Parang po, kasi hindi ko pero problem talaga. The problem is sa board, wala yung order. Oh, parang Tapos, i-trigger ako. I-trigger ako sa block. Paano tayo pag-photo? Paano yung position? Depende. Okay, okay. Bakit? Pag napakusin mo sa papalitan mo, Pwede pag pagbababayin mo